Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:04 nakabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawa ada 24 oras. Narenglan jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulopyo adasayan kabuwasan. Makterion Lingkor at Timagti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamot si kapaborito Errol Horado. Tanja technical control si Engineer Nixon Dakal. Agunatan na Miyerkules. Petsa 28 at bulan na Enero 2026. Jadasaray ulo na balitad lokal. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. 75 anyo si Akulaw at talapos na motorsiklo. Imbate kat patambalan. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Warrant of arrest sa bitbit na otoridad Jad BGMP Balungaw. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Duwaran na matatakaw na scrap iron na aristo. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. 120,000 inggatarya piyansa adabin iskabor. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Unda pagtayo adasaray ulo na balitad nasyonal. Radyo Pangasinan. Almusal. Balita. Saudi ko napagya mangipawel na 1 billion US dollar o dino 500 o dino 59 billion na piso ante siya mitungtong gobyerno palapag na DILG Secretary Rimulya. Radyo Pangasinan. Almusal. Balita. Estrada Tanda Rebelya Katariana Onarap ada ipatawag na DOJ ni paakar at kasun plunder. Radyo Pangasinan. Almusal. Balita.
Sweldo nan Bato de la Rosa nayaren aga iter at sikato. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Impeachment ng Presidente Marcos sa Singbaton jad Pebrero a 2. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. DFA sinabon ng Senador Rapi Tulfo. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Oras nila alas 6:07 na kabuwasan tanatan wajaray detalye ada balita da lokal. ₱120,000 pesos ang gitara na korte ya piyansa. Ada 39 anyos siya bii kaya rin na aresto na taklay na uloy. At oras na alas 2:20 ng aram jada barangay kaya nga bali na Sampabian, Pangasinan. Sa may na aresto ng suspect sa wawalaan na kaso. Yaya scammer. Wala asawa residente na bilang lugar. Naresto sa bitlan na suspect. Maklanor ada biskog na warrant of arrest yung paaksep na korte. Maklanor din sunggay na Republic Act 12010 o Anti-Financial Account o Scamming Act. Ya inrekomenda na Republic Act 10175 ya walad silong na criminal case number 10961 sa may suspect sa walad kustodiya na Sampabian Police Station. Balitad kabuwasan, Jed Radyo Pangasinan. 33 anyos siya balulaki, a biktima na matakaw. Yagawa ja barangay Asin S. Balay na Malasiki, Pangasinan. Sa may biktima so making kayarian na figure residente na bitang lugar. Na aresto sa 24 anyos siya balulaki, construction worker. Residente na barangay Salumagi Norte, Bali na Bugalyon, tanas amay kaibaton yan na mantaw na 19, Baulaki, construction worker, residente na barangay Baybay, Aguilar, Pangasinan. Diyan ginawa ni investigasyon na pulis Malasiki, tanunong at palapag na saraya akay maton o kaningnang. Ya mantaon na 45, wala asawa laborer, tansamay sa kinin na mantaon na 45, laki company maintenance worker. Ya si Kraso ang turnover at personnel na Bitlan Farm at sa redwaran suspects. Adang nang nasaray testigo, ya sa redwaran suspects. So mangibabatik, napatiran na sako yan ang karga na scrap iron. Ya walay balato na 100 kilos, ya intilak at gilig na karsada. Anong nang bitlan na sako na si Mabire suspect ya akalugan na da tricycle piyan na ilugan sa bitlan na scrap iron na tinupatan na iray suspect kada inaladan scrap iron yan ang lapo da bitlan farm tantampol yung tawag da sa personnel na farm tan na diyad Malasiki Police Station. Ya si Karaso inawit na saray kabiyangan na pulis at police station na Malasiki, Pangasinan. Balitad kabuwasan, Jed Radyo Pangasinan. Bit-bit na saray taklay na uloy sa service warrant. Yung imparsibin at 43 anyos siya laki Jada Bureau of Jail Management and Penology, Balungaw, Pangasinan. Sa may suspect, wala na asawa, construction worker, residente na Barangay Zone 5, Bali na Rosales, Pangasinan. So na-arresto Makalanor at biskag na warrant of arrest yung pa-accept na korte at kaso ni Stapa, wala da criminal case number 9260. Sa may suspect, yung ganggan na korte, yung mampiyansag kantidad na 10,000 piso, wala natan at kustodiya na BJMP Balungaw Detention Facility. Balitad kabuwasan, Jed Radyo Pangasinan. Polisi mampapaabig sa 75 anyos siya kulaw kaya rin si Katoy at talapos na motorsiklo at oras na alas 8:10 na labi Jad National Highway na Barangay Poblasyon Bali na Bani, Pangasinan.
sa may biktima su residente na barangay poblasyon na Dapitan Baloy. Si katuya talapos na black white Yamaha Mio 125 motorcycle. Yawalay plaka ton 764 PG o PSG Yamamanihuan na minor de edad taga barangay poblasyon na Dapitan Baloy. Diyan investigasyon na pulis sa may motorsiklo sumamarap diyan north direction na natalapos to niya so umabaltang niya biktima singigan na sa may impakatumba to niya. Akagamor na sugat diyan na durman parte na luman sa biktima tan inawit yatampol the Western Pangasinan District Hospital da syudad na Alaminos, Pangasinan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Naringalan rekatibukulan niya balita da lokal. Antes tayo ronda pagdasaray balitad nasyonal. Wajan ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig ang Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabuasan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Alas 6:15 na po ng umaga. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal balita ngayong araw ng Wednesday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita! Dapat muna umanong magsaoli si dating ako Bicol Party List Representative Saldico ng $1 billion o 59 billion pesos bago ikonsidera ng pamahalaan ang pakikipagnegosasyon sa kanya. Ito ang sinabi ni DILG Secretary John Vic Remulla sa pagpapadala ng feelers ni Ko na humihingi umano ng dialogo sa pamahalaan matapos masangkot sa maanumalyang flood control projects. Aniya bahala ng ombudsman pero para sa kanya ay dapat magsoli ng 59 billion pesos na halaga ang dating mambabata sa gobyerno. Iginiit ng pamahalaan na maaari nitong pilitin ang mga personalidad na sangkot sa flood control na ibalik ang pera o mga ari-ariang umano'y iligal na nakuha sa pamamagitan ng nasabing modus kahit bago pa magsimula ang paglilitis, lalo na kung sila ay kinukonsider bilang state witness ng gobyerno sa mga kaso. Ayon kay Remulla, nasa Portugal na nagtatago ngayon si Ko at may hawak na Portuguese passport na may golden visa. Bagamat walang extradition treaty ang Pilipinas sa Portugal, sinabi ni Remulla na gagawin ito ang lahat para may pauwi sa bansa si Saldico. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita!
Samantala, inilutang sa Senado ang posibilidad na hindi ibigay ang sweldo ni Senator Bato de la Rosa kung irerekomenda ito ng Senate Committee on Ethics. Ayon kay Senate President Pro Tempore Ping Lacson, nilinaw din ni Lacson na hindi siya makikiisa sa anumang posibleng rekomendasyon para parusahan si De La Rosa dahil wala siyang moral authority sa usapin. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Inastigo ni Senator Idol Rapi Tulfo ang Food and Drug Administration o FDA dahil sa kawalan nito ng konkretong aksyon sa gitna ng paglaganap ng illegal, peke at hindi rehistradong health products online at maging sa mga pisikal na tindahan. Sa pagdinig ng Senate Committee on Health and Demography, sinabi ni Senator Tulfo kay FDA Director General Paulo Teston na dapat ay puspusan ng aksyon ng FDA at hindi lamang limitado sa health advisories. Isa sa mga halimbawang binanggit ni Senator Rapi Tulfo ay ang test buy na isinagawa ng kanyang team, Senate team sa Shopee, kung saan nakabili sila ng prescription-only medicines gaya ng clobetasol, propionate at coamoxiclav kahit walang reseta. Tinalakay din ni Idol Rapi Tulfo ang pag-usbong ng bentahan ng Tirsipadite sa TikTok at iba pang platforms. Ayon sa kanya, ang brand na Monjaro ang FDA registered sa Pilipinas. Subalit laganap online ang mga hindi rehistradong bersyon nito na hindi rin maayos na nire-regulate ng FDA. Iginiit ni Rapi Tulfo na patuloy ang pagkalat ng unregistered, unsafe at fake products hindi lamang online kundi pati sa mga pisikal na tindahan. Halimbawa ay ang test buy na isinagawa ng kanyang mga staff sa ilang retail stores kung saan nakabili pa rin sila ng Hokkaido Slimming Pills na naglalaman ng sangkap na amphetamine. May FDA advisory laban dito noong 2013 pa, ngunit hanggang ngayon ay talamak pa rin ang bentahan nito. Sa usapin ng counterfeit medicines, sinabi ni Tulfo na nakabili ang kanyang team sa mga pisikal na tindahan ng peking Biogesic, peking Decolgen Forte, peking Neosep at mas masaklap, mas mahal pa minsan ang mga ito kaysa sa mga gamot sa butika. Ngunit hindi epektibo at mas delikado dahil maaari itong magdulot ng severe allergic reactions. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. ipinatatawag na ng DOJ o Department of Justice si Senator Jinggoy Estrada, dating Senador Bong Revilla, para sa itinakdang preliminary investigation sa mga reklamong plunder kaugnay sa maanumalyang flood control projects. Sinabi ni DOJ spokesperson Polo Martinez, Biyernes inisyu ang subpoena sa mga respondents. Itinakda ang preliminary probe sa February 2 at 12 kung saan unang haharap sina Estrada at Revilla. Bukod kay Estrada at Revilla, respondent din si dating DPWH Secretary Manuel Bonoan sa reklamong plunder na inihain ng National Bureau of Investigation o NBI. Sa kalaw ng reklamo, ang pinagsama o serye ng mga transaksyon na hindi limitado sa iisang proyekto o lokalidad na may kaugnayan sa maanumalyang proyekto. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, sisimulan na ng House Committee on Justice
ang deliberasyon o pagre-review sa dalawang impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa darating na February 2 at 4. Nangangahulugan lamang ito ng kapwa tatratuhin ng pantay ang dalawang impeachment complaint na pag-iisahin. Sisilipin rin ang kanilang panel kung may sufficiency in form and substance bago sila magrekomenda ng parusa o aksyon kung guilty o walang basehan ang impeachment laban kay PBBM. Inaasahan namang matatapos ang 60 araw ng sesyon ng Kamara ay maisusumite na ang rekomendasyon ng Justice Panel. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Wednesday. Oras po natin. Alas 6:23 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iran balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tantalagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarap, Paborito. Tandiyan Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapusan Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan.
Oras alas 6:27 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan. Maabig Iakabwasan Pangasinan. Dumako tayo sa mga isyu na ating tatalakayin ngayong umaga ng Wednesday, ika-28 sa buwan ng Enero 2026. Bilis ng araw. Ay, magano, ipakabat mo mo niya. Oo. Ay. Siyempre, ang inyong mga lingkod ng bayan. Ay, good morning. Oo. Good morning, Pangasinan, Maabig Iakabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mactorion Lingkor, Timagti Pangasinan, Dennis Muhares. At siyempre, dyan sa may technical control, ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charissa, Engineer Nixon Dakala. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, suggestion, opinion, reaction, mangyari lamang po ay tumawag o mag-text sa ating numero 0939-100-9931 o kaya sa Globe number 0927-974-2784. Ayan, pwede rin kayo magpadala ng inyong mga pagbati, mga reaction sa pamamagitan ng ating Facebook page. Yun, search nyo lamang po. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Live na live po tayo dyan. Hanggang sa YouTube, live din tayo. Okay. Marami tayong taga-subaybay sa umagang ito. Mamaya amin pong babasahin ang inyong mga pagbati sa inyong mga mahal sa buhay. Ngunit dumako muna tayo sa mga issue. Dahil papalapit na ang barangay at SK election. Ilang buwan na lang, kapaborito Errol? 9 months. 9 months. Oo, 9. Kasi ano yan November yan Oo, kaya... November first week. First week. First Monday of the week. First Monday ng November. So, kumusta naman ang mga barangay official? Sila ba ay nag-perform sa kanilang duties and responsibilities sa kanilang mga barangays sa loob ng 3 taon? Yun po yung mga katanungan ng ating mga kababayan. Dahil karamihan sa mga barangay official, halos wala nang halaga sa kanila. Yung kalikasan, yung pangangalaga sa kalikasan, tulad ng paglilinis sa kailang mga jurisdiction, ng sakupan. Particular sa mga ilog, sa kanilang mga barangay, kapaborito Errol. Siguro kung meron man, baka ningas kugon. Pakitang tao. O hanggang umpisa lang. Dahil minsan, ng isang tao, tuwing malapit na ang eleksyon, saka nagpapakitang gilas, nagpapabibo. Tulad sa Parungking River. May ano dyan, may river dyan. Ngayon Parungking River sa Barangay Bud. Sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan, dapat may regular na paglilinis para maligtas ang Parungking River. Yung mga ano dyan, paano yung mga kangkong? Hindi, kasi nanang muditan, sa danom satan na river at di tanad kulay buhat, tay Parungking, ang deket so danom to. At saka stagnant na maitim. Dahil sa yung kanilang river dyan, naging kasi kanal. Kaya nga diba? So, ano ang ginagawa ng mga barangay official sa pamuno ng kailang punong barangay sa Barangay Bud? Diba? Kailangan sana may sama-samang pagkilos tulad ng yung paglilinis. Meron naman siguro. May ginagawa naman siguro. Tamang pagtatapon ng basura para sa pagpigil ng polusyon upang maibalik ang dating sigla, kalinisan ng ilog at syempre yung pagbawas ng maaring idulot yung baha. Sa naturang lugar. Paglilinis at dredging ang kailangan para maalis ang mga
bara, tulad ng kuan diyan yung kangkong, may water lily ba diyan sa naturang lugar at mga basura. Baka meron. Mga basura na nagpapabara sa kalidad ng daloy ng tubig. Dapat ipatupad ang mahigpit na batas sa pagtatapon ng basura sa mga barangay na mayroong mga kailugan. Oo, kailangan ng kooperasyon ng bawat isa upang linisin ang naturang ilog. Diba? Maiisip natin yung Sib River. Sib Parungking River, sabi nila, di ba? Mayroon yun Yung turuan yung komunidad tungkol sa kahalagahan ng malinis na ilog. Siyempre para sa mabawasan nga yung sinasabi nating dulot ng pagbaha, yung mga pagbara ng mga basura. Oo. 'Di ba? Tama. O kung hindi malinisan ang Parungking River, ay sanhin ng yung sinabi mo kanina, pollution dahil sa domestic waste o basura mula sa mga kabahayan at yung kakangkungan ng diyan sa naturang lugar. Kaya kung hindi maipatupad ng tama yung mga batas na yan, yung nagkakaroon ng kakulangan ng serbisyo sa sanitation, yun yung nagre-resulta yung sinasabi mo kanina, pagiging itim yung tubig. Ang diba? kawalan ng sapat na sanitasyon ay nag-aambag din sa kasalukuyang kalagayan ng ilog. Oo, ang epekto ng pag-itim ng tubig, ang labis na pollution dahil nagbabago ang kulay ng tubig na nagiging dahilan ng pagtigil ng agos ng tubig diyan sa naturang river na yan. Oo. Kaya, At ang pollution mula sa ilog ay nagdudulot naman ng panganib sa kalusugan ng residente at siyempre sa lokal na ecosystem. Oo, ang pollution para sa muling buhayin ang Parungking River, ang dapat yan mga ahensya tulad ng Solid Waste Management at Barangay Council ay tumutok upang buhayin muli ang Parungking River dyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Dapat magkaroon ng malawakang paglilinis dyan. Oo. Alam mo, merong programa ang gobyerno pag sa bundok, yung Adapt a Mountain, hindi porket i-adapt mo Gomland Hindi. Oo, may portion doon na ikaw ang mag-aasikaso, ikaw ang maglilinis, ikaw ang me-maintain. Tama. Dito naman sa mga kailugan o sa mga ganyang klase ng lugar, meron naman yung Adapt na Estero. Oo. Adapt Program yung amay napuputikan mo, linis i-maintain mo. Oo. I-maintain mo yung cleanliness to. Correct. Amay napuputikan mo Oo, tama. Agmula sa sako puntay, agmula napuputikan. Correct. Dapat tan everybody's concerned tan Oo, ano ka pwede malinis ya ilog, tana marakap ya untan iran programa, siyempre lahat ng membro ng community makiisa. Oo, tama ka. Ang Environmental Management Bureau o EMB Region 1 ay nagpapatupad ng ADAPT Estero program kung saan nakipagtulungan sila sa iba't ibang mga partner organization para sa paglilinis at rehabilitasyon ng mga estero at ilog natin, di ba? Ipinatutupad din ang mga proyekto ng DPWH na tulad ng controversial na slope protection sa mga bahagi ng ilog upang maiwasan ang pagguho ng lupa at maibsan ang pagbaha. Oo. So, meron yan. Para sa ganun, maganda yung gilid ng ilog, yung mga estero. Ang inisyatiba na muling buhayin ang Parungking River ay isang kaligtasan sa mga mamamayan. Hindi lang dyan sa bayan ng Kalasyaw. Alam mo, kapaborito, Errol, na alala ko itong si dating barangay captain Carlito Dion ng Barangay Buod, isang kwento environmentalist gusto niya kasi malinis yung kapaligiran, gusto niya malinis yung mga ilog, particular diyan sa may Parungking River. Mayroon siyang yung regular na paglilinis sa mga kailugan diyan.
Kaya noon napakaganda ang naturang ilog. Bakit ngayon tila yata'y hindi na naaasikaso ng mga namumuno sa may barangay Bud sa Kalasyaw yung naturang paglilinis sa Parungking River. Ano nangyari diyan? Malapit ng barangay at iski election. Ibig yung sabihin saka kayo gagalaw nung malapit na yung barangay at iski election. It's too late yan. Pakitang gilas yan kung gagalaw pa kayo ngayon. Lalo na ngayon, maraming mga activities ang barangay. Nandiyan yung barangay pista, di ba? Meron tayong tinatawag na make-up program. Make-up. Parang yung hindi naman dalaga. kayo yung mga make-up artist na literal na make-up. Malapit-lapit ng eleksyon, Saka kayo? siya kagagalaw. Yun yung make-up. Yung mga kapitan, yung mga kagawad kasi minsan ang role ng mga yan, siyempre marami sila, 7. So hindi mo gaanong mapapansin diyan kung sino yung tamad, kung sino yung batugan na barangay kagawad kasi 7 sila Pero say alternate kumbaga yung duty nila duty. na kumbaga yung number 1 Lunes. Lunes. Number 2 Martes yan. 7 days tayo. So tama, 7 tama. yan. Yung pang-7 kagawad Linggo. Di ba? Kaya ang nangyayari diyan, ang hinahanap nila yung kapitan. Si kapitan nga inaasahan niya ngang magtrabaho yung kanyang mga kagawad. Dahil kahit hindi siya magpunta Lunes hanggang Linggo, at least nandoon yung may duty kagawad. of the day. May duty of the day. Nga po, parehas irang batugan. Di ang gapulay kapitan, ang gapulay duty of the day. Kaya nga yun ang Diba? yun ang problema. Tapos ngayon, malapit ng eleksyon at saka kayo magpapakyut. Ang kakapal ng mukha nyo. Ngayon kayo lalabas kung kailan malapit ng eleksyon. Di ba? Magpapakitang gilas para sa yun masasabi na Nagtatrabaho. Nagtatrabaho. Nandiyan ako. Sa sa loob ng 9 na buwan, nakikita nyo ako diyan. 9 na buwan. Eleksyon. Kita mo yung bastos na ugali na ganyan, di ba? Meron yung iba dyan, sisiga-siga. Kala mo kung sino. Yung may supa-supa. Wala namang ginagawa. Kaya nga Kaya magpakitang gilas kayo, baka sakaling gugustuhin pa kayo ng inyong mga kababayan. Meron dyan, yung barangay, ginawang negosyo. Wala namang trabaho. Pero nagpapatayo ng negosyo. Kaya nga di ba? Nagpapatayo ng kung anong-ano. So ibig mo sabihin politics is my business. Hindi ko alam. Parang ganun pumasok sa politika para magnegosyo. Para magpayaman. Diba? Meron yung barangay official noong hindi pa siya barangay official, kita mo naman yung kanyang lifestyle. Walang-wala siya. Pero nung napasok sa politika, tignan mo, magarbo ang kanyang mga ari-arian. Meron pa siyang napakagandang sasakyan. Di ba? So, yun yung tinatawag na politics is my business. Ngayon. Saan, mampainawa, kunyari, mag-graduate. Agni kontintod tinakuto. Mampainawa, mangkagawad. Manalo lamot. Saan, singa po sa lamutan, dating kapitan, makapal lang tilupa to, kulang ni may tinakuto, mangkagawad, singa pusatan man sisilib. May pusan masinan. Diba? Nuwatan may amo, o talabat ng pirig-pirig tan, amot-amot. Kung tan-matan, kagawad latan, so dating kapitan, tagabay to nilang timansinan, sisiiman to natan, may move to, may kapitan. So, kung saan to lalabanan? Kailan to la, taong pawil, nun panaong ko, aliwan untan. Ganto. Nun panaong ko, may suagawang ko. Pero may kapitan nata niya insalat tayo. Nang yupa sugagaon to. Ganyan lang So, yun yung mga tinatawag natin na
walang ginawa kundi Magnakaw. ang sisilipin yung makukulimbat niya. Pero saan ba galing yung pira? Di ba? Ba galing sa taxpayers yan? Nakaw nga ang tawag Oh, doon. yeah. Nakaw ang tawag Oh, doon. so dapat na kung may mga ganyan, simpleng kwan yan corruption sa barangay Oh, yung barangay kagawad kwan yung magkokontrata sa barangay. Which is bawal. Bawal 'yan. Batay sa sa batas yung Code of Ethics, bilang isang elected official, hindi ka pwedeng pumasok sa anumang kontrata sa gobyerno. Pero yung mga iba diyan, barangay kagawad, siya yung nangungontrata sa pangangailangan ng barangay. Tingnan niyo 'yan. So, yun yung mga ngayon yun yung mga tingnan ninyo kayong mga botante. Older lalantin kin ang kontrata siga ni. Singanta may supa-supa ang kapong mo si bubuga to. Kaya nga, dapat na nagpakitang gilas ka sana sa loob ng 3 taon na iyong pananungkulan bilang barangay official o barangay kagawad o punong barangay, dapat na ipinakita mo sana sa publiko na maayos ang iyong pamamalakad, maayos ang iyong serbisyo sa barangay at mayroon kang nagawa na yan ay pakipakinabang sa iyong mga constituents. Di ba? Hindi lang ikaw mag-isa ang nakinabang. Hindi lang bulsa mo. At hindi lang yung mga babae mo ang nakinabang. Teka, bakit nasali yung babae niya? Kung babaero yung yung piling gwapo na kagawad. Di ba? Na kiyan. Na sa trabaho to manay kiyan manag-injection. Kaya manag-injection. siyempre manag-opera. Hindi. Antoy. Turok ka turok. Turok lang turok. Paturok. Siya ko imat, kaya yun ang mga dapat ninyong Di tignan. bale, habang nalalapit yung habang papalapit itong barangay election, mas lalo naming tatalakayin. Para mabalansin nyo kung sino talaga yung mga dapat nyong iboto. Yung karapat-dapat na iboto, yung talagang may nagawa sa kanyang barangay, hindi yung magpapa-re-elect, yun ang pipiliin ninyo. At saka hindi lang yan. Yung galit kayo ngayon, galit kayo ngayon dyan sa mga nanalo. Huwag kayo Sinasabi niyong walang nagawa. Pagdating naman ng election, mabigyan kayo ng 20 pesos, abay, bati na kayo. Huwag naman, Siyempre, barangay tan barangay. Huwag namang ganun. Sa vote buying at barangay, 20, 50. Ang kapulay 20 natan? Wala, barangay tan Ang kapula. Si kagawad. Siyempre, siguro minimum of 50 o 100. Malaknaban niya vote buying. Ngayon, ang pumusukin. Ngayon, nakukulong, nakakasuan. Ang tanong dyan, ganito. Okay, gagastos ka 50 pesos per butante. Magkanong butante? Pagpalagay mo. Magkano? Ilan ang butante? Yan sa isang barangay. Pagpalagay mo, 1,000. Sa 50 pesos, sa 1,000 magkano yun? 50,000. 50,000, Malag. Maliit. Okay, tanong ngayon. Magkanong honoraria ng barangay kagawad? Malag. Saan siya babawi ngayon kung gumastos siya ng 50,000? Sana nakawin niya. Yan ang kasagutan dyan. Simple lang yan. Dati mampuunang ka, gapo si Ritubo mo. Kaya lukulukuan. Kaya yun ang sinasabi nampuunang kay balag, kailangan mo yung kitay balag. Nampuunang kay kwarta, kailangan mo yung puunan na kwarta. Pero nampuunang kay serbisyo, anian na totoo tay serbisyo. Correct. Tama no? Tama nampuunang kay kwarta, kailangan mo yung bawi kwarta. Pero no serbisyo sa umpuunan mo, say mananid sa tanang serbisyo, saray totoo. Common. Kasi niluba mo tan Correct. Diba? Ano bang pakay mo? Bakit ka papasok sa politika? Maging isang serbisyo publiko. Yan. Public servant. Public servant. Gabay ko yung manserbihan sa isi kayo. So, paano mo? Gabay ko yung makatulong.
Raratan. Paano mo ngayon na yung ipapatupad yung sinabi mo na ako po ay papasok sa politika at Pero hindi ko magsiservisyo sinabi na libre. Kaya yun ang kwan dyan. At yung bagay libre. Ang luba ditan, sabi no opisyal la, Dumala. makapangkamalakla. Yan. May tulong kun 5, bawi ang kod 20. At barangay. Di ba? Di tumubo pa siya. Kaya yun ang kwan natin, alisin natin na attitude, ano. Paano mo maaalis yan? Hanggat merong bumibili ng boto, walay umbawi mo't. At satay, yun, ginastos to. Kaya, dapat tanggalin natin yung vote buying. Paano natin tatanggalin yung vote buying? Sino ba ang nagsimula ng korupsyon? Kayo rin mga botante kasi tumatanggap kayo. Di ba? Hindi, binibigay niya sa bata kami, hindi kami. Huwag kami. Kaya binabawi ng mga binibigay sa amin, tatanggapin namin. Kaya nga bumabawi yung ilang mga elected official, pagbigay, bigay. Puni sila. Babawin sa mga pira na kaban ng bayan. Pira na irarate ka barangayan nyo, ya barangay official. Irarate man pare-elect. Agay, nanang yunatan. Ang gano, manaamos kayo o CR. Ibaga to may anak yun, man si CR si amak. Hindi, manalagarak, okay labat. Di ba? Yung mga content. Yan yung mga nanunuyo na gustong makabalik. Na hindi nagtrabaho pero gustong bumalik. Araratan niya estilo, may anggano busy may tuo, gabay dan nakatungtong samantalang nang kailangan irarate opisyal, di man la mismo od barangay ang gapura. Kaya nga so yun ang kwan dyan. Dapat nating tignan na mabuti yung mga ganyan na mga tao na hide and seek. May sakay mo tiya kapitan niya, oldar niya ng takaw. At kapal na lupa to, tamang graduate la, wala ni endorso tulamat. Sire na. Agay lararaya mo. Agni akong tintod sa may kinulimba to, outgoing la, wala li i-endorso tulamat, ni suportaan tayo ya, tamaong ya tuuya. Unya, tamanaya. Sing amay itutulak to ay, singakin, alam mo yung laruan na di kwirdas. Kwirdasan to, tampiano kin, yung galaw-galaw. Yung parang robot. Parang robot. Parang laruan na de remote control. Seman remote, may outgoing kapitan, ya dakalay tinakuto ag ni kontento. Mangi-endorse ito, ya paiboto to, may sakya to. Yan po yung mga dapat nyong pag-aralan. Yan po yung mga bagay-bagay na dapat nyo pong tinitignan. At siyempre, aliwan na mo at manalunggaring irarate si kagagawadan pasimple at mangkulimbat labat. Pasimpliran man tatakaw agyo anta. Agyo nababantayan. Okay. Meron tayong mga reaksyon dito. Sabi ng 0933-6574. Mga idol, sana makita nyo ang ginagawang drainage dito sa Gonzales Street, Bunuan na Bukig, hininto, abala sa motorista. Saan ba yun? Nartan? Gonzales. Baka yun sa kanto. May ayusin road. Ayusin. Kasi lubak-lubak Hindi, ayusip. Ayusip road. Tama. Abala sa mga motorista yan. Dahil huminto yung construction dahil galit daw yung may-ari ng yung bahay doon. Wala ba magawa ang kapitan dyan sa Bunuan Bukig? Punong barangay, wala ba siyang magawa para mamagitan dahil government project yan Dapat pag proyekto ng gobyerno. Walang makakapigil. Hindi, ang tamawa, wala chismis kasi ditan. Katunti munda, wala raramay akapaliber kuno, kaabungan ditan. Kuno kumat niya confirm, at yun. Singa binantaan daan mo rarami manggagawa. Kaya nga, yun ang dahilan dyan. Bakit babantaan mo yung mga gumagawa? Inaayos na nga. Inaayos. Government project yan. Dapat, mga barangay official dyan, tulad ng kapitan, puntahan ninyo at
mamagitan kayo dyan. Bantayan ninyo para hindi matakot itong mga gumagawa ng project diyan. Abala masyado daw sa motorista dahil siyempre yung mga pasahero instead na dadaan sila diyan, maghati sila ng pasahero diyan sa lugar na yan tapos iikot na naman sila kung saan sila dadaan. So talagang abala sa mga motorista. Hininto daw Kapitan Maramba. Pakitingnan po yan. Pakisilip nga. Pakisilip dahil nga. Yung kanto na kasi na yun, very busy yan. Kasi Correct. nandyan, nadadaan dyan yung mga galing... Kaya yung mic natin. Meron ba? Meron. Meron. Yung dadaan dyan yung mga galing elementary at high school na jeep. Diba? Siyempre, unsang palara. Ito ay tinik sa amin mula sa 0933-657 mga idol, sana makita nyo ang ginagawang drainage dito sa Gonzales Street, Bunuan Bukid, hininto, abala sa motorista. Kanto yan yung kanto. Yung kanto. Oo, yung kanto ng Ayusin Road. Ayusip. Grabe, Ayusip Road. Pero may Ayusin Road, Ayusip Road, hanggang manad may man Pawekad Highway. Ay, Biritel, Grabe Biritel. no, ang sakit sugos mo, makataitai kalatan. Sorry. Sa tabi. Pasintabi Para maganda. Pag ikaw ay buntis, Sorry po sa mga... yan yung tinatawag na abortion road. Hindi, grabe kasi. Imagine nyo latay... buti pa yung sungka. Kahit pa paano yung sungka, yung mga butas ay may daanan sa gitna. Kaya nga. Ayun, sa gilid. Wala. Tanangga po. Okay. Panawagan sa mga barangay officials diyan sa may barangay Bunuan Bukid na sana po tingnan ninyo yung problema na yan diyan sa kanto ng Ayusip Road going to Gonzales Street. Para sa ganun hindi namang kawawa yung mga motorista na ikot ng ikot, nahihilo na sila. 09176891 idol, dapat na magkaroon ng sustainable development ang paglilinis ng mga ilog para iwas baha, sabi niya. 0933-5740 mga idol, kailangan dyan may political will ang namumuno sa barangay. Tama. 0981-4463 dapat ibalik si Kapitan Carlito Dion sa Bud, sabi niya. Ano masasabi mo dito? Kapitan Carlito Dion. Walang pagmamahal sa kalikasan ang namumuno sa... hindi naman siguro. Baka hindi lang niya naasikaso. 0956-3971 idol, sana ibalik ang sigla ng Barangay Bud, Kalasyaw. Kapitan Carlito Dion, the best punong barangay, sabi niya. Okay. 0922-9160 napabayaan ang inumpisahan ni Kapitan Carlito Dion sa waste management, sabi niya. So, yun po yung mga yung mga reaksyon. Sa aming pagbabalik talakayan natin itong tinix din ng isang texter natin. Basahin natin yung kanyang yung nilalaman ng kanyang text. Mula sa 0917-6590. Magandang umaga mga idol. Sana mapuntahan din ninyo ang pinapatayo na barangay hall na nasa kanal dito sa Banawang, Kalasyaw. Di ba bawal? Sabi niya. Mamaya. Talakayan natin. Kanal o creek? Creek nga. Creek. Creek. Kanal, sabi niya. So, creek yan. Creek. Sapa. So, yan po ay tatalakayan natin. Makalipas lang po ng ilang paalala. Alas 6:56. Magbabalik po tayo, makalipas lang po ng ilang paalala.
Ay, Wala good. pala dyan, lumabas. Tinik yung ano natin. Sa, ano ba? Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putangiran sunata. Dame yung Son ang puta-putangiran impormasyon. Aya, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko. Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Maging balikbayan, balik tindahan sa suking sari-sari store. Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control. Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say, tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Buking, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Pumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yang kaposan Pangasinan.
Dennis Muhares, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabuasan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 7:02 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Araw ngayon ng Wednesday, ika-28 sa buwan ng Enero 2025. Mamaalam na naman siya paring Enero. Papasok sa buwan ng Pebrero, malamig pa rin ang panahon. At siyempre pag malamig ang panahon, yung mga binata at mga dalaga na gustong magpakasal. Ayan. Hindi, siyempre yung pagpapakasal at pag-aasawa, pinag-iisipan, pinagpaplanuhan yan. Correct. Pero February, yan yung tinatawag nilang kasalang bayan. So marami yung papakasal. Diyan sa Mapandan, as of now, 50 couples yata, ang nakarehistro. Marami, lahat ng mga bayan sa Pangasinan o kaya sa iba't ibang probinsya, talagang meron yan, yung kasalan ng bayan tuwing araw ng February, araw ng mga puso. Pero lahat ng araw ay araw ng puso, di ba? Tama. Every day is Valentine's Day. Kung wala kang puso, ay wala ka ring batikulan. Hindi, manok yun eh. Kung wala kang puso, wala kang pagmamahal sa kapwa-tao. Ganun yun. Kung may puso ka, mayroon kang pagmamahal sa iyong mga kaibigan, kapwa-tao. May pagmamahal ka sa sariling bayan. May pagmamahal ka sa sariling barangay. Lalo na at may pagmamahal ka sa sarili mo. Correct. Huwag mong kalimutan yung sarili mo. Mahalin mo yung sarili mo. Ayan, Kaya, kayong mga magpapakasal sa February. Yung sasama sa mga, kasi may bawat LGU may iba't ibang mass wedding. Mass wedding o kaya yung kasalan ng bayan. Kasalang bayan. Libre na nga yung reception. Wala pong masama na sumali sa ganyan. Bagkus, ito po ay mas makakabuti pa po. Lalo na sa mga hindi pa kasal, programa ho ng inyong LGU yan. At para magiging legal ang samahan ninyo. I-grab yung lahat niya opportunity. Ayan. Good morning kay Edna Sikat. Diyan sa Pampanga ito. Anak ito ni yung yumaong kaibigan ko, si Efren Sikat. Michael Mariado Suganob, magandang umaga. Kay Romeo Hinis Doktura. Ayan, taga Burgos ito kung hindi ako nagkakamali. Magandang umaga po sa inyo. Si Maribek Rivera Balason. Magandang umaga. Si Juicy Kinis. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Meron yung itinix dito, yung binasa natin kanina, kapaborito Errol, basahin ko ulit para sa ganun maliwanag sa ating mga tagapakinig. Itong isang reklamo. Okay, 0917-6590, magandang umaga mga idol. Sana mapuntahan din ninyo ang pinapatayo
na barangay hall na nasa hindi kanal yung kwento creek creek dito sa Banawang Kalasyaw. Di ba bawal, sabi niya? Magano, Which is- hindi ho, ay i-correct ko lang, hindi ho pinapatayo. Pinatayo na. Nakatayo na po. Nakatayo na, nakatayo At na. ito po ay ginagamit na. Oo. So, ano po masasabi mo dito, kapaborito i-roll? Mm. Oo. Di ba? Is that legal or illegal? Yan nga Legal naman eh. Oo. Itong, supay Kapitan Ditan. Kapitan Marit Velasco. Kapitana. Oo. Babae yan eh. Oo. Kapitana Mariet. Marit. Marit. Oo. Ano to, may real name to Marita. Marieta. Marit to. Marita. Sa Kapitana Marit. Yan. Ano ang bawal sa ilalim ng easement zone? Baka hindi alam ni Kapitana ito. Ayan nga eh. Itong easement zone. Mamaya ipapaliwanag ho natin ng mabuti yan. Oo. Easement zone, bawal magpatayo ng anumang uri ng istruktura tulad ng bahay, pader, bodega, barangay hall, at iba pa. At pero ang ginawa ho nila nagpatayo sila sa ibabaw pa mismo ng creek. Ayan. Ang creek po, yan po ay daluyan ng tubig. Oo. Ang meron yung yung batas yung regulasyon tungkol sa mga istruktura sa tabi ng sapa o kaya sa creek na ito ay nakabatay sa ilalim ng Presidential Decree number 1067 o tinawag na Water Code of the Philippines o ang yun sinabi mo easement zone. Yan PD 1067 Presidential Decree. Oo. Hindi lang basta-basta yan It is a Presidential Decree 1067 o mas tinawag na Water Code of the Philippines. Sige, ituloy mo. May mga pamantayan na dapat sundin kung magpatayo ng istruktura sa gilid ng ilog, sapa at estero. Kung hindi ako nagkamali, tatlong metro ang layo mula sa gilid ng normal na height ng 3 meters, 3 meters. Sa mga urban areas like Banawang. 3 meters. Ito yung creek, dapat 3 meters. Pero may mga bahay na dyan Oo, sa gilid. So, yun yung alam ko na layo. Yung metro na dapat mong pagpapatayuan ng naturang mga istruktura. Ang pagpapatayo ng istruktura mahigpit na pinagbabawal ng DENR. So, yung sinabi mo kanina, yung easement zone. So, ano yung bawal? Bawal ang mga uri ng istruktura tulad ng, yung bahay, pader, bodega at iba pa. Tapos, nagpatayo sila ng barangay hall. Kaya nga, nabanggit nga kanina yan. So, ano ngayon? Ang mangyayari dyan? Basta yung mga pagpapatayo ng ganyan na istruktura ay pinamahigpit pong pinagbabawal sa ilalim ng batas. Sa ilalim ng batas, bawal po, mayroon pong kasulatan at dyan sa may DENR. Kung may mga istruktura, maaring hadlang ng daloy ng tubig. Kaya bawal ang anumang illegal na yung mga obstruction sa ilog o kaya doon sa sapa, yung creek na tinatawag. Kaya yun po, yung sinabi mo kanina, talagang pinaghihipit yan ng Department of Environment and Natural Resources o DENR. Ang DENR ay may kapangyarihan na magtanggal sa mga istruktura, sa mga sapa o ilog, sa tulong ng lokal na pamahalaan. Ang mga istrukturang lumalabag sa 3 metro easement ay maaaring tanggalin. Tama ba? Tama, Ang easement area ay natiling pagmamayari ng may-ari ng lupa. Ngunit hindi nila ito maaaring lagyan ng struktura dahil ito ay nakakaabala at ito ay nakalaan sa public use. Kung ang mga barangay officials ang nagpatayo ng istruktura tulad ng barangay hall
o daycare center o anumang istruktura ay labag sa batas. Oo, batay yan sa Republic Act number 7160 o ang Local Government Code of 1991. Sinasabi sa batas, ang punong barangay ay may katungkulin, yung tungkulin at panagutin sa kapaligiran at kaayusan ng barangay. O yun yung nasa Republic Act 7160. Narito ang mga mahalagang legal na aspeto tungkulin ng barangay o punong barangay kaugnay ng mga istruktura dyan nga sa may ibabaw ng creek o ilog. Tungkulin ng punong barangay na ipatupad ang lahat ng batas at ordinansa na may kinalaman sa polusyon, proteksyon ng kalikasan. Dapat siya dapat ang magpatupad. Correct. Hindi siya yung dapat na manguna sa pagpapatayo. Dapat ipatupad ng punong barangay ang zoning ordinance na ginawa ng lungsod o kaya bayan na nagbabawal sa pagpapatayo ng mga istruktura sa mga delikadong lugar o danger zone gaya ng sapa o estero. Ang punong barangay ay may mandato na dapat nitong sundin at ipatupad tulad ng pagpigil sa mga illegal na istruktura, mga squatter o yung informal settler sa kanilang jurisdiction. Paano kung ang punong barangay ang nagpasimuno ng pagpapatayo ng istruktura gaya ng barangay hall sa ibabaw mismo ng creek? May sanction ba? Kapaborito? Maaaring kasuhan ng punong barangay neglect of duty, grave misconduct sa ilalim ng local government at civil service law dahil malinaw na lumalabag sa batas. At liable sila kung ang istruktura ay nagdulot ng pagbaha, pagkasira ng kalikasan o nagdala ng panganib sa buhay ng mga tao. Maaaring matanggal bilang punong barangay ang isang kapitan na nagpatayo ng istruktura sa ibabaw ng creek. Sa madalit salita, walang kapangyarihan ang punong barangay na payagan ang pagpapatayo ng istruktura sa ibabaw o gilid ng sapa o yung creek dahil yan ay labag sa batas. Diba? Ang bawal ay bawal. May numaitan niya talusan, kapitana. Say bawal. Water Code of the Philippines, i-research mo o kaya iganggan mo raramay yan. Raramay researcher mo. Wala. Water Code of the Philippines, wala may tatawagan tayo yung easement. At hindi ho pwede. Ang nakalagay dito, anumang pwedeng gawin kung may illegal na nakatayo, magreklamo. Number 1, barangay. Teka. Paano si kapitan ngayon nagpatayo ng barangay hall sa creek? I-report mo yung sarili mo? Ito yung mga dapat gawin Magreklamo sa Municipal Engineering Office. Magreklamo sa DENR, magreklamo LGU Zoning Office. May barangay suwadya kaya unaan unaan. Pero si kapitan nang paalagay na barangay hall at tapaw na creek. Alam nyo yung creek mismo? Ay ito kung daluyan ng tubig yan. Imagine niyo yung daluyan ng tubig. Doon ho sa ibabaw nagpatayo. So ibig sabihin agayla. So ayun. So anong maaring masuspende o matanggal yung punong barangay, di ba? Maaari. Ito na-research ko rin yan Sa ilalim, saan ihahain? Administrative case, pinakamadalas yan. Sa DILG, kasama rin pala pwede, ombudsman. Yan. Kasi sa DILG at sa ombudsman, ito yung mga paglabag. Grave misconduct. Ayan. Abuse of authority. Ayan. Gross neglect of duty. Ayan. Conduct prejudicial to the best interest of the service. Yun yung nasa Republic Act 7160, otherwise known as Local Government Code. Yung mga batayan, inaprubahan yung proyekto, labag sa Water Code, yung PD 1607. Paglabag sa zoning, o yung building laws. Ito yung mga parusa. Suspension, dismissal from service, or perpetual disqualification.
Ang punong barangay ay may kapangyarihan na magpatupad ng batas sa kanyang nasasakupan na barangay na hindi mangunguna sa mga illegal na gawain, di ba? Tulad ng pagpapatayo ng mga istruktura. PD 1607, ilang beses na natin inulit ito. Water Code of the Philippines, illegal occupation, obstruction ng natural waterway. Yan. Obstruction, tan illegal occupation. So, kaso din tan. Kaya nga eh. So, dapat na alamin ang batas ng mga barangay opisyal. Yung nagte-text dito. Eto, kung saan daw pwedeng magreklamo kasi hindi mo na pwedeng ireklamo sa barangay. Kasi si Kapitan nga yung nagpatayo. DENR, Technical and Environmental Violation. Correct. DILG, dahil siya ay barangay official. Ombudsman, kung mapatunayan na merong pondo ng munisipyo ng barangay yung ginamit dyan. Pwede sa ombudsman at pwedeng ireklamo rin sa munisipyo. Ayan, sa Sangguniang Bayan. Kung gusto mong magreklamo, gumawa ka ng complaint affidavit. Isulat mo yung mga kailangan mo na litrato. At picturean mo para may ebidensya. Pumunta ka sa Senro. At si Senro, o kaya dumirekta ka na doon sa may regional office ng DENR. Yan, yung mga pwedeng pagreklamuhan dyan. Ito ay binabalanse lang natin yung issue. May nagreklamo kasi, may nag-text dito. Kaya, may nakasita. May nakasita. Kaya tinalakay namin ito. Wala pang personalan dito. Total, meron naman nang nagreklamo at meron ding nagsumbong. Pwede rin hong magsalita. At magpa-interview si Kapitana Marit Velasco. Ayan. Kung bakit 0939-100-9931. Ano yung isa? Magitin mo. 0927-974-2784. Yan, Kapitana. O kaya pwede kayo pumunta rito sa ating himpilan. Ipaliwanag nyo kung bakit kayo nagpatayo ng barangay hall sa ibabaw ng creek. Tapos. Pag pumunta kayo rito sa aming himpilan, imbitan din namin yung DNR para sa ganun to be fair. Kung ano po ang masasabi ng DNR dito dahil doon sa nakasaad sa batas, malinaw po na may violasyon. Yung pagpapatayo ng barangay hall. Hindi, ganito na lang. Kung gustong pumunta ni Kapitana dito at magsalita, ay kumuha na tayo ng advance information siguro sa DENR. Oo nga, oo. Kasi binasa na natin yung legalidad legalidad tsaka yung mga illegal, binasa na natin dito, pati yung batas, pati yung presidential decree, binasa na rin natin. Ano pa ba ang kailangang marinig ni Kapitan, ni Kapitana? Kaya, dito, yung open ito sa lahat ng mga gustong magreklamo, lahat ng mga gustong magbigay ng reaction, wala po kaming dito, yung pinapanigan dito. Kayo po ay minsahero lamang para malaman ng ating mga kabayan kung ano po ang nangyayari sa kapaligiran. Yun po ang aming hangarin dito. Wala pong personalan din trabaho lang. Alas 7:20. Alagaran teken. Ba't ng Kapitana? Ayan. Alagaran ta. Total, amay barangay hall. Akaalagay mo lang po na creek. Nangananganta, baka inidan day permit saan sir kukuha ng permit? Di ba bago ka magpatayo ng struktura, meron kang building permit. Ayan. Ayan ang pinaka-basic. Yan. Bago yung unang-una. Kasi hindi ka pwedeng lagyan ng tubig, ng tubig o kaya kuryente kung walang barangay permit. Ano nakalusot? Paano nakapagpatayo si Kapitana ng barangay hall? Ayan. Siyempre may pondo. Saan siya kumuha ang pondo? Siyempre sa barangay. Hindi, baka sarili, bawal, wala siyang papeles. Pagdating sa creek. Pero naipatayo, baka naman sarili niyang bulsa. Baka naman sarili niyang pera. Mabait si Kapitana. Pero illegal.
Si Leonardo Mejia, mga idol, much better kung maghain ng formal complaint ang mga residente sa civil service at Sangguniang Bayan para maimbestigahan ang punong barangay, sabi niya. Raymond Guarin, idol, paano po yung barangay kapitan na pinabayaan ang mga squatters na nagpatayo ng bahay sa gilid ng daan, walang mga permit, pero ito, nakabitan ng kuryente. Nakabitan ng kuryente, walang permit. Baka pwede rin naman kasing yung wala pang kuryente, pero magpapaalam sila dun sa kung sino man pwede, kunyari, Decorp, Sige, Silpilco, siguro. Panilco, magpaalam sila, ikukunik nila yung kapitbahay nila. Yung illegal kunik. Hindi magpapaalam nga kung ano ang pwedeng dapat gawin. Ayan, okay. Pero hindi nila sariling kontador. Mahal ka uli, Lara. Hindi tayo naman tong. Delphin Versusa, may specific power and function ng punong barangay under Section 389B ng Republic Act 7160 o ang Local Government Code of the 1991. Dapat nilang basahin at ipatupad. Sabi niya, bigyan mo ko ng other yung Section 389B ng Republic Act 7160. Basahin ko nga yan. Okay. Nelia Abalos, paano pangalagaan ang kalikasan ng kapaligiran, mismong mga barangay official hindi kayang magpatupad ng batas, lack of political will. Yan. Salvador Tumagoy, may mga DLG sa bawat munisipyo, wala bang nag-supervise sa mga barangay official kung ano ang dapat nilang gawin sa barangay? Joselito Tamayo, sino kaya to? Parang kalala ko ito. May kinikilingan ang punong barangay kung hindi kaalyado, hindi magbibigay ng certification sa barangay. Hindi pwede. Kailangan pagsilbihan mo lahat. Wala kang pipiliin. Wala kang pipiliin dyan. Ayan, okay. Pwede kang ireklamo uli dyan. Ayan. Good morning kay Caramel de la Cruz ng San Carlos City. Maaro Lawas, Manangaro Lawas. Ganon. Kasyudadan to. Ganon din kay Madam Geraldine Munoz de la Cruz. Yung kanyang may bahay. Ayan, na siya ay inaanyaya sa mga eskwelahan yan sa San Carlos City. Maraming invitation. Ayan. Kay Madam Geraldine, ayan. Na asawa po ni Caramel de la Cruz. Pwede ba tayong mag-exercise? Engineer, take it away! Good morning kay Lovelyn Unique Kanta. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Kay Kapitan Saldi Bauso ng Barangay Makabito, Kalasyaw, Pangasinan, magandang umaga. Kay Kagawad Pio Hilimenda, kay Kagawad Junjung Gabrilio, Kagawad Domeador Episcope, si Suntubi Kagawad Alvin de Vera Guzman, si Suntubi Kagawad Jaime Binasa, magandang umaga. Siyempre, si Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw, magandang umaga. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, good morning. Si Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Si Councilor Dr. Nestor Gabrielio. Good morning. Sino pa? Si Councilor Ilyas. Villanueva. Ilyas Villanueva, si Councilor Jopi at Councilor Mike, good morning. Ayan. Ganon din si former Councilor Gerald Apisyal, magandang umaga. Si former Liga President, pinapabalik ito na kapitan sa Barangay Bud. Si dating Kapitan Carlito Diuna. At ganon din si Long Hair Joel Calbu. Calbong Kulot. Magandang umaga din kay Engineer Art Gaspar, kay Madam Marmy at Boss Carlo. Ganon din si Boss Baki. Good morning. Ganon din si Sergeant Esteves at Madam Jubet Esteves, magandang umaga. Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan,
Kay Sir Jeffrel, magandang umaga. At agaw din kay Dr. Felix Domicilio. Si Boss Darwin, magandang umaga. At ganon din, magandang umaga kay Madam Sheila at Councilor Freddy Pinoliar. Magandang umaga. Lahat ng mga nandyan sa Mayor's Office. Mga voice ni Mayor Carl Christian Biga, magandang good morning umaga. po. Ayan. Si Vice Mayor Johnny Cabrera. Nang Mangaldan. Mangaldan. Ganon din si number 1 Councilor Chini Flores. Ayan, nang Mangaldan. Okay. Si malakas ang radyo. Diyan sa may JML Auto Care Center. Maraming salamat po kay Sir Jonar. Morning Sir Jonar. Napakalakas ng kanyang radyo. Ayan. Narinig hanggang dun sa kapitbahay. Si Vice Mayor Edgar Itaktak mo maminta. Kumusta ka na? Ayan. Good morning din kay Alfred Banikad. Ayan. Sino pa yung mga kuwan dito ay? Si kuwan nga pala. De la Cruz Rup. Nandito ka na sa Mangaldan? Baka nandito na. Baka nandito na. Siyempre, matagal sa Amerika ito eh. Iniikot niya yung ilang lugar. Actually, ano yan? Deserve niya naman. Ayan. Si Abilino, Kapitan Abilino Islamic Navarro. Diyan sa San Carlos City, Barangay Islam. Magandang umaga. Good morning. Si Juby Riolalas ng San Quintin. Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasya. Magandang umaga. Ganon din kay Evangeline Alonso Agustino Talan ng Bunlag. Si Ben Villanos. Si Sir Ben Gab Villanos. Good morning. Maki Mapalakapak Soriano. Magandang umaga. Ganon din kay Jonah Gabis ng Nagsaing Kalasyaw. Don Ramon Bautista. Si Sir Ramon. Dating Vice Mayor, dating board member din yan dyan sa bayan ng Manaog, Pangasinan. At ganon din si Director Dr. Joseph Rola Mejia ng Region 1 Medical Center. Morning, sir. Good morning. Susana. Yan. Si Sir Roland. Si Sir Roland. Roland Mondala. Ayan, good morning. Si Susana Bungar Bustamante at Merlita Abilia. Si Mera Meriti Lapid at Mar Pascua. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Wala tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po ay pansamantalang namamaalam sa Himpapawid. At magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magtero Lingkora, Timothy Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-isang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Kanilang Bakani sa programang Likna ay Baloy. Dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig kabwasan